Ka-Vivi, palit muna tayo ng preno ni Vivi para safe, para walang disgrasya mga car. See, manipis na siya. See that? See that? Oh, so thin. Manipis na rin. Pwede pa yan, pero manipis na yan. To be safe, palit na. Ganyan dapat mga Ka-Vivi. It's better to be safe than sorry. SJ. Okay.